ang nakaraan sa tadhana. Tingnan mo! Nang malugi ang investment company na sinalihan ni Arman. Larry, papaliw ko lahat ng pera niyo. Hey. Pilit niyang binawi ang pera niya kay Larry. Damay na nga ako ngayon dito eh! Pero ang pagtatagpo ng dalawa ay nauwi sa isang trahedya. Ang tansya po namin ng Gantin PA ay panawalan ng buhay ang biktima. Bakit mo ko iniwan agad? Sabi mo, mabawi ka. Ang dami mo pang pangako, di ba? Hindi tumigil sa pag-iimbestiga si Martha hanggang matuntun niya si Larry upang panagutin sa malagim na sinapit ng kanyang asawa. Ano kaya ang mga susunod na hakbang ni Martha para makamit ang hustisya? Sundan natin sa Part 2 ng Tadhana. Hello? Nasaan ka na naman? Uwi ako. Uminom ka na naman? Pwede ba mo ang pakialaman? Larry, walang magagawa yung pag-inom-inom mo. Hindi mapapago ng alak ang mga nagkawa mo. Mahimik ka na, Ina. Susunduin kita. Nasaan ka? Went by the road. Sino ka ba? Ang tansya po namin ng Gantin PA ay panawalan ng buhay ang biktima. Ikaw pa lang huling nakausap ng asawa. Hayop ka. Si tayo. Ayun dito. Magpababa ka muna rin tama. Ha? Bakit mo ba ako dinala dito? Mahirap mag-traveling kasi mahuhulog ka. Kakilala ba tayo?
Gusto mo ba akong makilala? Please. Sandali lang, may asawa ko ako. Ay, dahan-dahan naman. Dahan-dahan naman ako, ha. Please, may asawa na ako. Hindi naman naman. Bakit kang nga pala uminom ng isa? Sobra. Gusto mong makalimot. Eh? Ano bang gusto mong makalimutan? Ano nga ba kasi pangalan? Dora? Mara ba? You were worst nightmare. Tulo! Sige. Larry! Sige, tulungan mo ko! Ay! Ang babae ka! Ikaw na nga naglalandi sa asawa ko. Ikaw pa, may ganun mo na, Kat? Hindi ko alam na may asawa siya. Sinungaling ka. Ako? Magsisinungaling? Bakit ka nga ba nagpakalasing sa bar at pumayag magpakalad ka dito sa hotel? Ano bang gusto mong makalimutan? Your wife? Or perhaps a crime? Alam mo, hindi ko alam yung sinasabi mo. Like concubinage? Pwede ba? Tigilan mo na ako sa ako. Sayong-sayo na siya. Come to think of it. Mukha nga kayong may kapasidad pumatay ng tao. Ma, ano nangyari? Eh, bakit tinumaga na kayo? Tuloy mo na yung pagkain mo. Kwarto na lang mo. Bahala ka. Gawin mo ako anong gusto mo. Okay. Sara, ayusin mo yung ugali mo, ah. Eh, ikaw naman. Kamusta naman yung trato mo sa akin? Kagabi, naglasing ka. Tapos nagdala ka ng babae sa hotel na para kang walang asawa. Tina. Tina, sorry. Hindi ko talaga kilala yung babae. Sinong nilaloko mo? Ha? Ako? Larry, ang kapal din naman ang mukha mo, no? Pagkatapos ng lahat-lahat ng ginawa ko para sa pamilya na to, para sa'yo, Tina, sorry na naman. Alam mo, ikaw? Ikaw, bastos-bastosin mo ko? Kung ipahiya mo ko? Palipasa kasi, alam mo, hindi ako magsasalita. Alam mo, Larry, magpasalamat ka sa akin. Hanggang ngayon, wala ka pa sa kulungan! Magkatapos ano, ha? Anong gagawin mo? Ha? Bakit akala mo gusto ko ito nangyayari? Ni minsan ba tinanong mo ko bakit lagi ako naglalasing? Hindi? Kasi hindi mo alam yung pakiramdam na gubigising ka tuwing umaga tapos pinapatay ka ng konsensya mo.
Akala ko ba gusto ko itong sitwasyon ko? Yung sitwasyon natin? Uy! Ano ba? Tawag mo nga si Mami. Pahinga lang. Hey, Mom. Mommy, are you okay? Alam mo na ang gagawin mo, ha? Ikaw na ang bahala. Ito po ba siya, Ma? Mm-hmm. Sige. Isusunod ko, Ma. Sige. Sige. Sumaya ka. Anak, mag-usap nga tayo. Ano mo yun? Eh, napapansin ko kasi palagi kang wala sa bahay. At saka sino ba yung lalaking kausap mo kanina? Investigador ho. Investigador? Para saan? Hinahanap ko yung pumatay kay Arman. Hanggang ngayon ba naman yan, anak? Nay, sigurado ho ako hindi nag-suicide si Arman. O sige. Sige. Hindi na kung hindi. May pruweba ka ba? Anak, sinabi sa police report, nagpakamatay si Arman, patahimikin na natin ang kaluluwa niya. Nay, naririnig niyo ba yan sarili niyo? Namatayan kayo ng anak. Eh, paglaban niyo naman siya! Ah. Anak ko ang namatay. Ako ang ina ni Arman. Dugo at laman ko siya. Ako ang kasama niya nung una siyang nangarap. Ako din ang kasama niya nung una siyang madapa. Hindi mo alam kung gaano kasakit para sa isang ina ang maglibing sa sarili niyang anak. Kaya wala kang karapatan na questionin ang pagiging ina ko. Asawa ka lang! Uy, naka-attend ka ng concert ng SBT? Oo, ang gwapo ni Jungpyeon! Ninitian niya kami. Tapos nilagay siya yung t-shirt niya, pinumakwanda ng abs! Ah, nakakaingit. Naubusan kasi ako ng ticket eh. Uy, Sara, nakapanood ka ba? Minessage kita. Ha? Ah, nakalito ko hindi nakapunta. Oo nga pala, naglipat kasi kami ng bigla. Sara, may problema ka ba? Oo nga, Sara. Mga kaibigan mo kami, pwede ka magsabi sa amin. Eh, simula kasi ng biglaan namin lipat. Palagi na nag-aaway si Mama at Dad. Tapos nahuli ko pa sila kahapon. Si Dad sinasaktan si Mama. Gusto mo, mag-overnight ka muna dito sa amin para mawala sa isip mo yung mga problema. Alam niyo, thank you, but I have to stay with my family. Oh my God, nandiyan na siya. Hindi ba nagkikwento mong gwapo? Oo, kaso hindi ko bet. Alam mo, Sarah, mas bagay kayo nito. Kamukha nung member ng SBT eh. Talaga? Oo nga, no? Wait, sunduin ka lang. Hindi ko ako yun. Mukhang ka-typan mo yun. Guys! This is Jacob. Jacob, Jess, and Sarah. Hi. Hi, Sarah. Miss, pwede ba kung sino ka man? Ayoko ng gulo. Ayoko rin naman ng gulo. Gusto ko lang uminom. Miss, lasing lang ako last time. May asawa ko, mahal ko yung pamilya ko. Gusto ko lang uminom. Actually, hindi ko naman gustong sirain ang pamilya. It's the other way around. Hindi mo ba gustong malaman kung nasan ng anak mong si Sarah? Wala ka sa posisyon para magmatapang. Kung ako sa'yo, sasama ka sa akin para iligtas ang anak mo. Cheers! Sarah! Sarah, anak! Hayop ka!
Sino ka ba talaga? Bakit mo ginugulo yung buhay ko? Gusto mo akong makilala? Eh, si Armand de la Rosa, kilala mo. Oh! Bilis mo naman magka-amnesia. Hindi mo natatandaan na pinatay mo siya? Hindi ko siya pinatay. Aksidente yun nangyari. Aksidente? Ah, aksidente? Matumba ka ng ganito. Pero yung pagkamatay ng asawa ko, hindi aksidente yon. Sinadya mo yon. Asawa mo si Armand? Oo! Asawang inagawa mo ng kinabukasan, ng karapatang sumaya at magkaroon ng sariling pamilya, hindi ka pa ba naging masaya na nakawan mo siya ng pera? Kailangan mo pa siyang patayin! Sige, patayin mo na rin ako! Iipotok mo! Saan kaya yun? No. Pasarapin mo nila. Hello, Jacob. Susunod mo. Sige. Tuluyan mo na yung babaeng yan. Huwag! Parang awa mo na. Huwag mo itama yung anak ko dito. Huwag mo itama si Sarah. Parang awa mo na. Bakit mo pinatay ang asawa ko? Ano yun? Downline ko si Armand sa investment company ko na nalugi. Tinakot niya ako na ipapakulong niya ako. Hindi ko alam kung anong gagawin ko. Kaya napatay ko siya. Dad? Anak? Nakapatay ka? I can't believe it. Sorry, anak. I hate you. You murderer. You murderer! Anak! Anak! Teka, saglit lang. Bakit mo pwedeng kausapin ko muna yung asawa ko? Mamaya. Ano bang kasalanan ng asawa ko? Husas ang sumuko sa salang pagpatay kay Armand de la Rosa. Ano? Lariyan na to. Hindi na, tama na. Tapos na. So ano? Ganun na lang? Papayag ka makulong? Pagkatapos ng lahat? Hindi na kaya ng konsensya ko. Bakit naman? Alam mo, wala akong kasalanan. Isipin mo ang anak mo. Isipin mo ang pamilya mo. Isipin mo yung kahihiyan natin. Hindi na wala ng dahilan para magtago pa ako. Alam na ng anak natin lahat ng nangyari. Mas ikakahiya niya ako kung di ko aminin lahat ng kasalanan ko. Pabayaan mo na ako. Papanagutan ko lahat ng pagkakamali ko. Narin naman. Kaya natin to. Magagawa natin ang paraan, ha? Sana. Talaga, mabuti yung anak natin, ha? Nari! Nari naman! Sige na, umalis ka na. Nari! Umalis ka na! Alis na, sabi! Ako na yan.
Ako na yan. Sige na, magpahinga ka na doon. Ako na po. Nako, sige na, magpahinga ka na. Kanin. Nay? Oo. Patawarin niyo po ako sa mga nasabi ko sa inyo na isang araw, ha? Kalimutan mo na yon. Ako pa nga dapat magpasalamat sa'yo, eh. Dahil hanggang sa huli, hindi mo binitiwan ang paghahanap ng hustisya para kay Arman. At nagpapasalamat ako, ikaw ang piniling maging asawa ng anak ko. Aamoy mo ba yun? Ako, yung niluluto ko nga pala. Diyos ka, tumatang ka. Nakakalimutan mo ang niluluto. Ano bang kailangan mo? Martha, nakikiusap ako. Maawa ka naman sa asawa ko. Halang-alang na lang sa amin mag-ina. Ayaw kung masino yung pamilya namin. At ako, wala akong pamilyang nawasa. Naawa ba ang asawa mo nang pinatay niya si Arman? Hindi niya sinasadya yun. Aksidente lang ang lahat ng nangyari. Magnanakaw ang asawa mo. Magnanakaw siya ng pera, magnanakaw siya ng buhay. Ngayon, mabulok siya sa kulungan. Pati Martha, parang awabon na nang makaawa ako sa iyo. Ang mga gawin sa amin ito, gagawin ko ang lahat. Lahat-lahat gagawin ko. Ang mga kasamin, matawarin mo na kami ng asawa ko. Mga kasamin. Martha, mga kasamin. Naiintindihan ko naman ang nararamdaman mo eh. Kahit ako, yan din ang gagawin ko para sa asawa ko. Pero ang hindi mo naiintindihan ang nararamdaman ng pinatay ng asawa mo ang asawa ko. Martha, please. Please naman, nakikiusap ako. Parang awa mo na ang gawin to. Please. Umamin na ang asawa mo. Tanggapin mo na lang katotohanan na nagkasala siya. At dapat niyang pagbayaran yun. Mamukha-awa ako sa'yo. Martha, mamukha-awa ako sa'yo. Martha. Please, Martha! San Roque, may dalaw ka. Sana mapatawad mo na ako sa nagawa ko kay Arman. Sa pagsira ako sa buhay ninyo. Aaminin ko. Naaawa ako sa iyo. Sa pamilya mo. Pero hindi ko alam kung pagbibigyan ko yung hinihiling mo. Hindi ko alam kung makakaya kong patawarin ka. Nung pinatay mo ang asawa ko, para mo na rin akong pinatay. Siya ang lakas ko. Siya ang buhay ko. Pero sa ikatatahimik ng kaluluwa niya, pipilitin kong patawarin ka. Kahit unti-unti, kahit dahan-dahan.
Pero kailangan mong pagbayaran ang kasalanan mo. Sa ikatatahimik ng kanyang puso at isipan, nagawa ni Martha na patawarin ang taong pumaslang sa asawa niya. Pero sa mata ng batas, batid ni Larry na kailangan pa rin niyang pagbayaran ang nagawang krimen, kaya umamin siya sa korte at tinanggap ang parusang ipinataw sa kanya ng husgado. Makalimutan your wife or perhaps a crime. Pipilitin kong patawarin ka. Pero kailangan mong pagbayaran ang kasalanan mo. Ang mali ay hindi raw naitatama ng isa pang pagkakamali. Ang puot at paghihiganti ay hindi lunas na papawi sa mga sugat at pait sa ating buhay. Tamang panahon at pagpapatawad lang ang magpapagaan, ang hihilom at tunay na magpapalaya sa ating kalooban. Magandang hapon. Ako po si Marian Rivera. Maraming salamat sa panonood, mga kapuso. Kung nagustuhan mo ang video na ito, mag-subscribe na sa official YouTube channel ng GMA Public Affairs. Huwag niyong kalimutang pindutin ang bell button.